Hello mga Oragon! Ayan, sa mga kalugar ko dyan, kumusta kayo? At welcome again sa Iwalski World, my YouTube channel. So, for tonight's video, ay gusto kong i-share sa inyo yung pag-unbox nung aking biniling gadget para sa pag-exercise. Actually, nabuksan ko na siya, pero bigla ko naisip, bakit hindi ko kaya i-share din sa inyo, sa aking mga kalugar dyan, sa mga Oragon dyan, yung experience ng pag-unbox nitong isa kong gadget na dumating lang actually kanina. Just to give you a brief background why I have this gadget, because if you saw my previous videos, so I'm a person which is also have active lifestyle. So I do sports, so my sport is badminton. So I do play badminton. So basically, matagal ko nang gustong i-measure kung ilang calories ba yung nawawala sa katawan ko, ano ba yung heart rate ko during the game, etc. So ito yung mga gusto kong i-document at gusto kong makita. So my final plan actually is to buy a Samsung GS4 watch. But when I search it in the Google, the price will cost me like 10,000 above. So dahil wala pa tayong budget at basically gusto ko lang din naman na makita at masubukan kung ano ba yung mga benefits, actually yung mga features ng mga gadget na yon. Kaya ang ginawa ko ay bumili ako ng smartwatch. Ayan. So katulad sabi ko sa inyo guys, mga kalugar ko dyan, ayan, nabuksan ko na siya. Pero just to give you, just to share to you this experience, ayan, gusto ko siyang actually i-unbox sa inyo dito sa aking video ngayong gabi. So basically this is it cost me like 1,399. So it's almost 1,400 kasi hindi ko na kinuha yung sukling piso bilang pasalamat din sa nag-deliver sa akin. But 1,399 yung price, pero ito ay buy one take one. So kasi nung gusto kong bumili ng smartwatch, parang nakonsensya naman ako. So parang sabi ko, bakit parang ako lang yung bibili, tapos si Mrs. wala. So baka mag-alboroto. So alam mo na yung budget kasi yun, di ba? Wala yun sa plano namin, sa budgeting namin. Pero para hindi siya magalit, dinamay ko na siya. So nung binanggit ko sa kanya na bumili ako ng smartwatch, wala siyang nasabi. At as in wala siyang reaction kasi nga meron din naman siya. So ganun lang yung mga kalugar ko dyan. Kung gusto nyo meron kayong mga gadget na gusto nyo bilhin, isama nyo si Mrs. ninyo para wala kayong mag-aawayan. Okay? Para yun, maganda yung relationship. So I bought 2 smartwatch. So pumili ako ng kulay. Yung isa is black at saka yung isa is red. So ako, I do prepare black, pero kay Mrs. is red. Pero ngayon ko lang siya makikita. Sorry, nahulog. Kita personally kung anong itsura niya. So i-open ko muna yung sa akin. Anyway, pareho lang din naman siya. So guys, ito yung laman ng kahon. So meron siyang isang smartwatch. So basically, maliit lang pala siya in person. Basically doon sa nakita ko sa online, parang malaki. Ang lipid na pala. Parang laruan lang ng bata. So basically ganito lang siya. So ito yung size niya ng watch. Ayan, ito yung lalagyan ng watch. Ayan, it's a rubber. I think rubber to, special rubber siguro to, sana naman. At ito na yung pinaka-watch niya. Ayan, ganyan siya kalaki. Tapos sa loob ng kahon niya, along with this one, meron din siyang charger. I think charger to, doon sa ating tulong. Sorry, may dumaan na jeep kasi malapit kasi yung bahay namin sa kalsada. Ayan, so along with that, meron din naman siyang instruction sa loob. So siguro ito yun para mag-guide kung paano gagamitin yung smartwatch mo. Ayan, meron siyang English version at saka meron siyang Chinese version. Ni hao ma. So meron siyang ganun. Basically, this product is came from China. So when I bought it online, of course, it's from China. So most of the Philippines are made in China. So tao na lang ata ang hindi made in China. So ito naman yung kay Mrs. So ganun din siya, yung loob ng kahon niya. Meron siyang manual. It's in English and Chinese version. Ni hao ma.
So, banggitin na rin natin yon para makadagdag siya. So, basically, ganito yung red niya. Hindi siya masyadong red. Parang dito red. Parang pusha to. Parang pusha yung kulay niya. Pusyang gala. Parang, sorry for the word. Pero parang hindi siya red. Parang pusha siya. Tapos, ito naman yung kanyang watch. Ayan. So, meron din siyang parang charger. So, just to give you lang some example. So, parang gagawin mo lang, ilalagay mo lang siya dito. Parang gano'n. Okay. So, ilulusot mo lang siya dito. Ayan, ganyan. Ayan. So, elastic naman siya. Mamaya, iaan natin siya. So, ilulusot mo lang siya. So, basically, pwede mo siyang gamitin. So, ito lang guys, yung aking smart watch na binili through online. So, M3 My Device Lite. So, basically, ang function nito, ayan, it can measure my heart rate, my blood pressure, my step. Pwede din siyang sumagot ng incoming call. Pwede rin siya sa WeChat. May Twitter, may Facebook, alarm clock, photo controls, sedentary reminder, and mileage. Wow, ang dami nito lahat. Ang kulang na lang dito ay yung paano tayo magbayad ng kuryente at ng tubig. So, ito na lang ata yung kulang. Pero all the rest of the features, tingin ko ay magugustuhan ko. Pero sana, kasi baka bukas maglalaro kami ng badminton. So, susubukan ko siya kung talaga bang pwede siyang gamitin habang naglalaro ka ng yung sports. So, yun lang guys. Yung gusto kong i-share sa inyo for tonight's video for my vlog. So, lahat ng pinakita ko sa inyo ay with consent of my wife. So, kung ngayon may mga kabataan dyan, so, dahil wala pa kayong sariling pera, so hopefully kung bibili kayo ng any gadget online, anything online, since ang pera niyo siguro ay magagalit sa inyong mga magulang, so please ask the consent of your parents. Okay? So sa mga may asawa dyan, kausapin niyo ang inyong asawa ninyo para wala kayong magiging problema, para hindi masira ang budget. At basically, mas maganda para wala kayong away, bilhan nyo rin siya. So kung gusto nyo bumili ng sasakyan, bilhan nyo rin siya. Kung gusto nyo bumili ng motor, bilhan nyo rin siya. Kung gusto nyo mag-travel, i-travel nyo rin siya. So para ang life natin is love. So parang ganyan. So ayan guys, so ito yun kung paano mo isi-set up yung smartwatch mo. So, ayan. So, una lang dyan. Siyempre, madali lang naman. Ilulusot mo lang siya dito. Ayan. Ganyan lang siya kadali, oh. Kasi elastic naman yung rubber niya. So, usually, di ba, ganun tayo, guys. Pag bago, parang ayaw natin magaskasan. Pero, pag luma na, ayun, bahala na si Batman. Pero, basically, ganito lang siya, guys. Ayan. So, ilalagay mo lang siya dito. Tapos, parang baliktad yung ano. Tapos pwede mo na siyang isuot. Parang ganito lang siya. Tapos, parang hindi ano. Pwede mo na siyang ilagay dito. Ganyan lang siya guys. So para lang siyang laruan. Parang pang bata. Pero ganito siguro ang technology. Mas pinapaliit nila yung mga gadget para medyo mas okay siya. Mas accessible. Pero pang mayaman, parang pangmayaman din naman. Pero yun nga, ang real test nito ay makikita natin sa mga susunod na araw kapag ginamit ko na siya sa pagka-badminton ko o di kaya pag-jogging namin. So, yun lang guys. So, kung meron pala kayong mga any comments at ano pa yung mga gusto nyong i-feature ko sa aking video, sa aking YouTube channel, please do comment para at least ma-entertain natin siya kung kakayanin natin kahit small YouTuber pa lang tayo. Please do comment and share, okay? Please share this video to your friends and to your loved ones, especially yung mga kaibigan nyo na nagpaplano din silang bumili ng gadget online, especially smartwatch. Because sa akin kasi sa experience ko, I do buy many things actually sa online. Pero as far as my experience is concerned, wala pa naman akong masyadong bad experience pagdating sa buying online. So yun lang guys. So thank you very much for your attention and see you very soon for my next videos, okay? That will be posted on my YouTube channel. Thank you guys. Bye-bye. So pakita ko lang pala sa inyo guys. Gusto ko lang idagdag doon sa gusto kong ipakita sa inyo. So ayan lang siya. Ipipress mo lang siya tapos ilawin mo siya tapos ito na. So ganun lang siya kadali. Ayan.
So, iilaw na siya, tapos, ayun. So, pero ano ko pa siya, pag-aaralan ko pa siya mamaya kung paano yung ano nito, paggamit nito, okay? So, but basically, madali lang naman, push the button and just follow the instruction and that's it. Ganun lang siya kadali. Ayan.